Yeah, syempre yung protection and safety ng family and protection din ng Bicolandia at patuloy na pag-prosper ng buong Bicol. Of course, ina po, talagang nagdasal po ako sa kanya na matulungan niya po ako during the competition para matulungan ko rin po yung causes and calling ko po. Panata sa pag hindi magkasakit. Marami, lahat na. Pati sa pamilya. Tulad ng lakas ng katawan, tapos may biyayang dumarating. Hindi naman yung lagi-lagi. Sapat lang. Oo, sapat lang. Nung last year kasi, ako yung nakakuha ng cross. Nina baga, kasi nawala yung cross, Nina. Ako yung nakakuha. O, tinunover ko sa simbahan. Anong after? Parang magaan sa loob, baga, yung mga dumadating na pagsubok, baga, yung parang ano lang, magaan sa buhay. Satisfying. Masarap sa pakiramdam. First time mo bang sumama? Hindi. Ito first time. Ako first time. Masarap. Nakakagaan ng loob. May prayer kayo kanina. Prayer mo. Meron. Personal na lang na prayer na lang. Pero by experience, sa taon-taon na pagsasama niyo, may mga nasagot na bang prayers nila? Meron na since 2002 so far. Since day one. Naman. Personally po talaga is dinedevot ko yung whole family sa kanya. Kasi especially po kapag merong mga kalamidad na nangyayari, in general na po akong tahimik na nananalangin for her. Ito ang iba't ibang panalangin ng mga debotong dumagsa sa pagbabalik normal ng Peña Francia Fiesta, partikular na sa Translation Procession, ilang taon makalipas ang pagtama ng pandemya sa bansa. Ilan sa kanila ang nagpatunay ng himala ng patron, habang ang iba naman ay patuloy na naniniwala na pakikinggan ng ina ang kanilang hiling. Sabi ko po, i-guide niya po ako hanggang makaabot po ako ng 4th year and last, uni na po ako ngunyan 4th year na. Kasi po, nagsapa ko 1 year kang pandemic po. Nagkauga po ng garo anxiety po. Sa mga problema po, especially po kang pandemic. Pero, mabuton po talaga si Lord and mabuton po talaga si Ina. Di ka po papabayaan. Yung anak ko nagkaroon ng GBS. So, every now and then, maski from Ligao to Naga, palagi akong pumupunta ron. Ayun, offered prayers. Nagsindi ng kandila palagi and himala. I mean, nakaka-goosebump. Gumaling anak ko. Gumaling talaga anak ko. Magkaroon pang lakas ang asawa ko. Dahil ang asawa ko sa ngayon nasa provincial hospital. Parang malubat na talagang kalagayan niya. Ang masakit sa kaluban, na makita mo asawa mo ganun. Kaya ganito lang ako nagtinda kayo. Baka masabi ang ina, nilalayasan ko asawa ko. Ganun lang. Tanan mo na po ng halawig na buhay. Tapos ang pamilya ko. Sana din, sila maghirilang-hilang. Ganito kadaming tao ang naghihintay sa imahe ni Nuestra Señora de Peña Francia para lamang makalapit bilang parte ng kanilang debosyon. Habang ang iba naman ay taimtim na nakikinig sa misa habang nag-aabang sa paglabas ng andas ni El Divino Rostro at Nuestra Señora de Peña Francia sa pagbabakasakaling makalapit at makahawak dito. Isa na rito ang isang dayuhan na mula pa sa United Kingdom na namangha sa malalim na debosyon ng mga Bicolano. It's known throughout the world, so it is quite famous. So yeah, that's what I think. It's amazing.
3:00 ng hapon nang tuluyan ng magsimula ang prosesyon kung saan makikita ang malalim na paniniwala ng mga deboto. Bago mag 6:00 ng gabi, halos magkasunod lamang na dumating ang mga imahe sa Porta Maria ng Naga Metropolitan Cathedral na sinalubong ng palakpakan, pagwawagayway ng mga puting panyo at pagsigaw ng Viva la Virgen na tanda ng pagkilala at pagsamba sa Ina ni Jesus. Ang nasabing mga imahe ay mananatili sa Naga Metropolitan Cathedral ng ilang araw bago ang pagbabalik nito sa Basilica Minore sa pamamagitan ng fluvial procession. Kaya ang tamang generalize ng mga nakainom, baka sa nangaling nakainom, kundi mga burat-burat. But generally, naging smooth si dalagan kang prosesyon, naging marikas si paghatod sa satuyang mahal na ina sa kakang Divino Rostro. So, maayo man sa mong nakaabot na mga nakulugan o nalugadan. Parahil ay mayroong kanya-kanyang panalangin ang bawat tao, ngunit ang kanilang hiling ay iisa lang, na sana sa pamamagitan ng kanilang debosyon kay Birheng Maria, lahat ng ito ay dinggin. Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva ang satuyang mahal na ina! Mula rito sa lungsod ng Naga, kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News.